wala akong magbayad ng kuryente, ng renta, ng tubig, budget. Ano yun? And with what money? Ngayong wala na si Daddy to pay for my bills. Paano na ako? Ganda at cellphone na lang ang natira sa akin. Huwag ka nang umiyak. Meron akong solusyon dyan sa problema mo. Sino ka? OMG! Nababaliw na ata ako. Call me Master Mu. Short for Mukhang Pera. Nandito ako para tulungan kang mag-apply ng loan sa Tala. Tala? What's that, Master Mu? Kailangan mo ng mabilis na source ng budget, di ba? Si Tala ang solusyon. You can apply in as fast as 5 minutes. Just one valid ID. Boom! Meron ka ng budget pambayad sa bills. Parang magic! Thank you, Master Mu! Totoo nga, ang bilis. Parang magic.